1-0. Sabong daw. Wow. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. Pero bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Mga idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please idol mag-subscribe po at pakihit na lang din po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. So hindi natin patatagalin pa. 5, 4, 3, 2, 1, tara! One zero. Parehas uno. 2-1. Wales 3. Dos na Bert. Labayag sa aking work. Ops. Relax lang idol ha. Bago ko ipagpatuloy ang video ito, mag-shoutout muna ako. Unahin natin si Albert Garrido. Idol, maraming salamat sa iyong panonood. Jazz, maraming salamat din sa iyo. Norben Molina, ayan, maraming salamat sa iyo idol. God bless po. Earth Vlog TV, maraming salamat din sa iyo idol.
Ray Alias, ayan, maraming salamat din sa iyo. At higit sa lahat, si Nono Vlog. Mga idol, bisitahin niyo po ang kanyang YouTube channel, Nono Vlog. Maraming salamat sa iyo, Nono Vlog. So, tara! Six three. Grabe dai. Dumtan no saging niya. Antay shooter bay. Ay. 7-3. Naksu. Pau no. Yo. Sabong daw. Otso tres. Magulat daw. Maskitan bro. Unsa? 9-3. Okay lang yan, Mare. Ay. Sabay. Shot bay. 0-3. Ay, kapapo. Zero four. Ayaw pala accent. Gani. Dura. Wow. One. Bro. 5-1. Awa lang. Foul, not counted. Wait.
128. Saka babaw. Bro, pamul. Eh, palaksin! Dia lang pada batas gas. Kenapa sudah? Murah. 6-1. Oh. Sus, kaya di sugal ba? Pilih ka ba? Wah. Last ball. Kiring lawas ni Alex. Salamat sa mga kabay. Sweet na. Ayaw tong kuan mo screen agad to. Bong. Buana. Ka gani ka to dito. Ayo pasa. Wait lang, boro na. Sige to, balik lang. Tira. Utso dos. Upat na lambay. Balik ko. Balik ko. Luya rin. Udah tahu kumagay ka. Sinulawan ka. Dito set. Ikaw, kamu lamang. Uwi kayo.